Okay, so let's proceed on the next topic the different patterns or fingerprint patterns. Okay? So unahin natin ang plain arc. pero before na discuss natin ang plain arc, puntahan muna natin yung tinatawag natin na pamilya ng loop. Okay, yan ang mahalaga sa lahat eh. Okay? Kasi itong ano na to, loop na to may mag anak kay... Uh, sa pamilya ng Ark. So, ngayon, pag-uusapan natin ang tinatawag nating loop. Okay? So, ano ba yung loop na tinatawag na yan? So, sa pamilya ng loop, okay, lalo'n lalo na sa buong mundo, meron siyang 60%. Okay, 60% na ang populasyon ng mundo, halos lahat, loop ang meron sila. Dalawang klase lang naman ang loop natin. It can be radial loop. And it can be radial loop. Ayan, tulad na ito, radial loop. Or it can be ulnar loop. Okay? So, paano nga ba masasabi na loop ang isang pattern. Tignan natin dito. Ang sabi natin dito, para daw masabi na siya ay radial loop or ulnar loop, ang radial loop daw na kung saan daw yung mga ridges ay papunta sa thumb finger. Okay? as a general, lahat ng slanting or ridges toward to the thumb, that is a radial loop. Pero kung ang ridges naman ay towards little finger, then we call it ulnar loop. Okay? Laging titignan nyo, saang daliri nakadireksyon yun lagi tanong. Saang daliri nakadireksyon? So next. Ano yung mga element para masabi natin sila ay loop? Una, ang sabi, there must be a sufficient recurve. Okay, mahalaga pala yung sufficient recurve na yan. There must be a delta. And there must be at least one ridge count. In the other book, meron pa silang nilalagay dito na core. Okay, in the other book, meron pa core. Okay, pero nilinaw ito way back 2018 board exam. Okay, and sabi with uh, the following are the necessary element of the loop except okay a sufficient so recurve b delta C. At least one reach count or D. Core. Ano yung sagot natin dito? Lahat daw yan, necessary element. Alin ang hindi? So, P, curve. Delta or at least one reach count or a core. Ano kaya sagot natin dito? Okay. Ang sagot na examiner dyan, Core. Okay, gulat yung mga ano, gulat yung maraming estudyante. Bakit core? Eh sabi sa notes namin kasama 'yun sa as a necessary element. Okay? Yan ang magandang katanungan ngayon. Paano ipinaliwanag 'yan? O ito yung pagkapaliwanag 'yan, ha? Makinig maigi. Kung natatandaan niya yung kanina mga principle, maia-apply pala yun. Diba? So, sample na ito, meron tayong pipelines. Yan. That is a sufficient recurve. Delta. Yan. Ano yung wala tayo? Ano yung wala tayo? Wala tayong core. Pero may delta tayo. May sufficient recurve. Yan. I-apply natin yung kaninang principle. If there is no a ridge located uh, over or hindi lagpa sa shoulder, then who will be the core dito? Is it Si A or si B? Si A or si B? Hoy! Sino ang magiging core natin yan? Si A or si B? Hello? Ayun, si B. Ano ang rule natin yan? Bakit si B? Ayun, farther from the delta. Okay, wala siya totaling core but consider lang yung shoulder ng sufficient recurve. So, tama si examiner. Core is not necessary to be an element. Tama siya dyan. Okay? So, ngayon. Kung ang core ay hindi pala necessary element tatlo lang pala. Sufficient so, recurve, delta, and at least one ridge count. Nasaan yung one ridge count? Ito yung pinakonsider ko mo, delta yung nasa gitna. One. Okay, hindi kasama si delta, hindi kasama si cornean. One. Isang bilang. Pasok ba yung at least one ridge count? Yes. May nagtanong, what if, ayan, What if there is no delta in a core? Yeah. In a core, what is the fingerprint? pattern. oh, you know. O, oh. oh, tanggalin natin. Wala daw delta tol, Walang delta. So, anong nangyari? Ganyan lang itsura niya. o. <coughs> oh. Ano kaya sagot natin dito? Ganyan lang, tol. Kulang, oh. So, dyan papasok ang tinatawag nating in complete loop pero ang kanyang pinaka pattern ay tented arc yan ayan yung magiging tented arc na lang dahil kulang eh itinakwil siya ng pamilya ng loop eh. kulang siya eh. kaya mapupunta siya sa pamilya ng tented arc nakasusunod ba Hello, okay, maliwanag tayo dito, so ngayon, okay na tayo kay Luke, kilalala natin kung sino si Incomplete Luke, ngayon balikan natin yung pamilya ng uh, ARK. Ayan. Ang sabi natin, ang uh, ARK daw, ilang percent ang ARK sa buong mundo? Ilang percent? Merong 5%. Ayan. Merong 5% niya sa buong mundo. Okay, 5%. Sumunod. Eh, sir. Eh, ano po ba yung itsura ng arc? Ang sabi dyan, ang arc daw ay isang uri ng pattern na kung saan daw ang ridge daw ay nag-start o pumasok sa kabilang side at dederecho sa kabilang side pero merong umbok o taas sa gitna. Okay? Board question. Misan itong rice pinapalitan nilang wave wave in the center, rise in the center, ayun, no? Oh. Sir, patingin nga kami, di namin makita. Ayan lang, oh. Yan, may umbok sa gitna. Yan. Para kang humawak ng ano, ng burger. Yan, may umbok lang sa gitna. So, ang tawag natin dyan ay plain arc. Kung nakakita kayo ng monay, o oh, isipin nyo parang monay na lang. Next. Sumunod. Sir, ano na naman yung Tented Arc? Ang sabi, ang Tented Arc daw ay maraming uri. Maari siyang angle type, maaring an uptrust, or the two of the three basic characteristics of loop. ba diba? Ano to? Ano to? Yung kanina? Yun yung incomplete loop. Yan, di ba? Ayan yung incomplete loop. Di ba? Yung nagkulang sa loop. Okay? Ano mapapansin natin kapag pinag-uusapan is arc? Kung makikita mo yung kanyang mga ano, yung kanyang mga pattern, talagang obvious na obvious ang pag-angat niya. Okay? Obvious ang pag-angat niya. Okay? Halata naman eh. Oh. Yan. Obvious ang pag-angat. Okay, oh, kitang kita mo na. Ang tanong, ano yung mga iba't-ibang uri ng fingerprint pattern ng tented? Eh di, puntahan natin yung mga anak niya Etong angle type, guys. Etong angle type at saka up thrust, i iisa lang 'yan. Okay, ang angle type or an up truss, iisa lang po 'yan. Okay? Ito incomplete loop na sagot ko na sa inyo 'yan. Ito na lang tayo sa angle or up thrust. Ang sabi natin, ang angle daw ay maaring magforma ng 90 or less. 90 or less. Same with an atras. 45 degrees or more. Okay, sir, paano yun? oh gawa tayo ng ano dito. Gawa tayo ng pattern. So, eto, anong pattern nito? Guys, anong pattern yan? Hindi y pa yan, ha? Anong pattern yan? Plain arc. Okay. Plain arc yan. Eh, kung lalagyan ko ng ganito. Yan. Yan ay tinatawag nating uptrust. We call it uptrust. Okay. We call it uptrust. Ang tanong. Plain arc pa rin pa kaya siya kung merong uptrust? The answer is no. Eh sir, di ba sabi mo kanina ang aptras angle type din yan? Ito ba angle type ba ito? May nakikita kayong angle? May nakikita ba kayong angle type? Meron ba? Meron. Ayan o. Di ba pag, pag nag-aral kayo ng mat, di ba? Di ba meron siyang... 90 degree angle. Ayun no. 90 degree. Yan, kaya pala ang um, is known as angle type. Okay? okay. So meron pa nga tent like na uri na ano ng tented tent like ganyan ang itsura. Ayan, ganyan lang itsura. O, oh, yan. Obvious na obvious. Ayan. Ayan, obvious. Okay. So, ito naman tinatawag natin na tent-like. So, therefore, kung meron kang angle or abstract, or tent-like, isama mo na yung incomplete loop na yan, ano mga simbolo niyan? Ano simbolo niyan? Kasi ang plain arc. Di ba? Pag plain arc, ang simbolo niyan ay tama, capital A. Tama ba yon? Capital A. Tama ba yon? So, tama. Tama yun. Pero kung ito kaya angle after tent like incomplete loop eh ano kaya ang ano kaya ang nito? Ano kaya ang symbol? Eh syempre anak naman ng tented arc 'yan, 'di ba? So ano symbol niyan? Letter T. Sir, incomplete loop T tented dyan eh. Sir, tent like T. Tented dyan. Sir, yung angle tsaka yung aptras, tented dyan eh. So, therefore, T. Maliwanag tayo. Hello? Maliwanag po. Hello? Hello? Ba? Ayun. Sumunod. So, ano ang simbolo ng radial loop? capital R Ano simbolo ng ulnar loop U Ano simbolo ng plain whirl W Simbolo ng double loop whirl D Simbolo ng central packet loop whirl C simbolo ng accidental world X Okay Anong tawag natin kay plain arch tented radial ulnar plain world, central double accidental Ano ang tawag natin dito Ayan yung 8 standard fingerprint Pattern under the Galton and Henry system with FBI modification extension. Okay. Eh, anong tawag natin kay Loop Arc and World? Anong tawag natin kay Loop Arc and World? Ano tawag kay Loop, Arc, and Whirl? Ang tawag natin dyan ay 3 General Classification of Fingerprint by Francis Galton. Okay, take note nyo yan, ha? Para alam natin yung mga pinag-uusapan natin dito. Okay? Kailangan sarako lang bintana. muulan Okay? So, araw-araw na umuulan eh. Umuulan ba dyan sa inyo? Yes po. Uy. Umuulan. Sana all. Pag ano, umuulan, may kayakap, no? Okay, so maliwanag tayo dito, ha? Ayan. So, next. Puntahan natin yung pamilya ng world. Ilang percent yung pamilya ng world? Sa buong mundo, ilang percent to? ito yun, 35%. Okay? Sir, ano ba iba't ibang world na yan? Unahin natin yung unang pamilya niya. Yung isa sa, sa pinaka-common na anak niya. Si plain world. Okay? Tatandaan natin, ang plain world is a common type of world. Tandaan niya na, that is a common type of world. Lagay natin dito. Common type. upward. Ang tanong natin, Sir, eh, paano namin malalaman na yung uri ng world na yan ay plain world? Okay, unang-una, titignan natin kung meron ba siyang two or more delta. May dalawang delta ba siya? Tignan nga natin. Isang delta. yan. Oh, may delta. Ayan, oh. yan, May delta. May delta. Okay, may delta nga. Uh, at least one complete circuiting ridge. Merong kaya? Ang dami, oh. One dami. Laktaw-laktaw na lang natin, ah. Oh, ito pa. Ang dami, oh. Ayan. So, meron naman. Okay. Tapos, sabi dito, at least one, uy, at least one, ano yun? ng circuiting ridge ay tinamaan o nadaanan ng imaginary line. Saan magsisimula yon Between the two deltas. So, this is a left delta and this is the right delta. From left delta to right delta, kumunta tayo imaginary line. Pak, may tinamaan ba? Yes. It touch. Okay. So, ibig sabihin pala kung may tinamaan kahit isa sa circuiting ridge, then ang tawag pala natin dyan ay plain world. Okay? Eh ano naman yung kabaliktaran ng plain world? So, tingnan natin ito. Ayan, tingnan natin yung maigi ha. Ah. Pak. Ayan. Delta. Delta. Circuiting Ridge. Ayan, aganyan from left delta to right delta ginuhita natin so may ano may may delta walang tinamaan does not touch alin yung hindi may ano walang tumama Imaginary line. So therefore, kung walang nag-touch then we call it central packet loop world. Well. Kung merong tinamaan na circuiting ridge we call it plain world. Well. Kung wala, edi eh central packet loop world. Well. Gets natin? Nagigets po. Yes Okay. So, hindi tayo may hirapan dito, ha? Okay. So, next. punta natin ang double loop. Yan. Ano yung requirement ng pinaka-double loop? Ang sabi natin dyan, para masabi natin na double loop yan, ito dapat requirement. Two separate loop formation. Okay? So, meron naman. Tama dito ba? to separate formation o pwede naman di ba to separate formation ng loop okay pasado to separate and distinct loop ibig sabihin kitang-kita natin na magkahiwala yung loop nila hindi magkarugtong tingnan nga natin dito kuha tayo ng sufficient recurve nila ayan oh yan Una. Ayun. Pangalawa. Meron man to separate? Yes. Check. So, Dapat daw may two delta. One delta, first delta, and the second delta. Pasok. Yan ang itsura ng tinatawag nating double loop. Okay, gets na natin ang double loop. Okay? Plain world at saka double loop. Tandaan niyo yung pamilya ng world, ha? Pag pamilya ng world, W, C, D, X. Plain world, central, double, accidental. Ngayon, punta tayo dito sa sumunod. Yan, puntahan natin. Yan, eto, central packet, okay na tayo dito, eh. Yan. Accidental, ayun. Sabi, ang accidental daw, pinagsamang kombinasyon ng magkaibang pattern. Okay? Pero, except sa plain arc. Okay, tulad na ito. Tignan natin ito. Para, tignan natin kung malalaman nyo kung anong pattern ito. Anong pattern yan? Anong pattern ito? Oo, yan ang pattern yan. May ganyan, oo. Oh. Oo, oh, ba? Diba? Anong pattern yan? Ano ba yan? Pinag-aralan lang natin kanina yan, mga tsong. Ehh. Hey anong plane? 'Di ba ano yan? uri ng loop? 'Di ba? Uri ng loop 'di ba? Ganyan 'yan eh. 'Di ba uri ng loop 'di ba? Ay no. Tama ba? Tama ba 'yon? Uri ng loop yan. Tama yan uri ng loop. Okay? Delta. Hanapin natin delta o delta. Delta. Hindi tinamaan. Tingnan nyo, hindi tinamaan to, lo. Diba? Hindi tinamaan. Ano to? Central plus central. Di ba ang loop at central magkaibang pattern yun, di ba? Tama, magkaibang pattern. Okay? So, two different patterns. At may two deltas. One, two. Ibig sabihin, kapag may dalawang magkaibang pattern na nagsama, ito ay kinukonsider na accidental. Okay? Tignan nga natin, practice test. Tignan natin ito, ha? O, sasagutin natin, ha? Uh, pinagsama ko ang um, double loop. yan double Loop Whirl plus uh, Radial Loop. Ano kaya ang pattern nito? Ano kaya yan? Anong fingerprint pattern ito? Double loop whirl plus radial. Sir, sir, ayun, accidental. Okay? Bakit? Wala naman triple loop, di ba? O, eto. Uh, plain whirl plus plain world. Ano kaya sagot natin dyan? Ha? Ah? Dalawang plain world? Double loop. Double loop ko pa do double loop ka pa, 'di ba? Double loop ganito. 'Di ba? Ganinin yung double loop. Ito plain world, 'di ba? Delta, tama ba 'to? Delta. 'Di ba? Anong kailangan natin pag tumap 'di ba? Tat tatama dapat para plain world, 'di ba? Tama ba yon? Tatama dapat yung imaginary line. Yes, oh, yan. Oh, dalawang plain world, oh. Oh, di ba? Lagyan mo rin ng ano, bunganga. Yan. O tsaka kilay. O, yan. Yung para ikalukuhan natin, eh. Sagad-saga na natin. Left delta to right delta. O, oh, pare sa mga plain world yan. Di ba? Ano sagot natin dyan? Accidental. Accidental yan. Kasi wala naman ako tinuro sa'yo na double plain world iba double loop were ang tinuro ko pero in double plain world wala so therefore accidental siya kuha natin yes, okay next eh paano pag pinagsama ko Plain world plus tented ano e, kaya sagot natin diyan ganito itsura niya no tingnan niyo plane world plus tented Oh, 'di ba? May uptrust, 'di ba? Oh, sagot natin diyan. Accidental. Accidental. Eh paano kung plain world plus plain arc? Ayun, o. Oh. Plain world tapos plain arc. Plain world sir. Ayun, ang sagot lang diyan ay plain world. Bakit plain world? Kasi kahit may makita kang plain arc, hindi nyo papansinin. Tignan nyo to. di ba? Except on the plain arc. Gets na natin mga iba't ibang fingerprint patterns? Nasunda na po! Okay, maliwanag pala tayo dito eh. Basic na basic, no? Okay, sa so next. Puntahan natin ang fingerprint classification card. Okay. Okay. Ito ang tawag daw dito ay fingerprint classification card. Okay? So, itong fingerprint classification card ay binubuo ito ng tatlong tatlong part. Una, information. Nandiyan nakalagay ang iyong pangalan, Uh, body build, kulay ng mata mo, body complexion, bigat mo, taas mo, mga uh, peculiar marks, yan, mga nunal, kung meron ka, kung saan-saan mga nunal na meron ka, kailan mga marks, scars, kasama rin dyan. So, sumunod, nandyan ang rolled impression. Ang rolled impression, laging tatandaan natin, ito ay kinukuha isa-isa. Individually mong nirolling. Okay? Ang tanong, ano ang purpose bakit niroroll natin ang ating mga daliri? Bakit niroroll yung daliri ng subject natin? Ano ang purpose? Para sigurado mo dalita Ayun. To get the delta. Okay? Saan tanong? Sir, paano namin kukuna ng ano? Fingerprint yung tao. Okay? Paano kukuna ng fingerprint ang tao? Pag thumb ang pinag-uusapan. Thumb, ha? Thumb. Ang pagkuha ng fingerprint sa thumb shall be toward the body. Okay? Toward the body. Next. Ko ang tanong natin, eh sir, eh paano po yung ibang daliri? Yung index, middle, ring, and little finger. Ang pagkuhan niyan ay away from the body. Okay? Okay na tayo sa roll impression, na Isa-isang kinok. Actually, mga 180 degree yun. Yan, ang pagkuha niyan. So, next. Sir, meron kami nakita plain impression. Pag plain impression, simultaneous means sabay-sabay. Sabay-sabay. Okay, sabay muna ang thumb. Thumb. Sunod yung index, middle, ring, and little. Index, middle, ring, and little. Okay. Ang tanong e, sir, bakit po Or ano ang purpose ng plain impression? Ano ang purpose? Ano ang purpose ng plain impression? Una, it serve as guide. Pangalawa, it serve as re reference. Okay? Kaya tayo may tinatawag natin na classification or rather reference classification. Okay? Sir, paano? Paano yun? Di namin maintindihan. O, eto. Bigay ko kayo ng kopya. Tignan nyo. Yan. So, anong dapat nadaliri daliri nandito? Yup. Finger 1, finger 2, finger 3, finger 4, finger 5, finger 6, 7, 8, 9, 10, Anong finger ang nandito dapat? thumb right thumb ito right index right middle right ring right little left thumb left index left middle left ring and left little okay ito lahat nasa taas right hand Isaba, left hand. Okay. So, gawa natin ng kalokohan ngayon. Ito, ito ano tayo yung nandito? Right thumb. Diba? Ito, left thumb. Left index. Left middle. Left ring. Left little. Ito, right index. Right middle. Right ring. Right little. Okay, ngayon gawa natin ng kalokohan. So, halimbawa, ilipat natin ang right thumb. Gusto natin kasi i-mislead eh. Mi natin yung technician. Nilipat natin ang right thumb dito. Sa right index. At saka nagpalitan sila. Yung right index na punta dito. Okay? So, left middle nilipat natin nagbaliktad natin sila. So, kap so ibig sabihin, kapag nagkabali-baliktad yung mga daliri sa paglalagay, anong asahan natin sa resulta? Wala. Sira. Mali. Ayun. So, para maiwasan natin ang pagkakamaling ito na nangyayari kasi pag kinukuna natin, automatic, i-examine natin kagad yun o kaya i-classify na. Para maiwasan ang ganitong pagkakamali, anong gagamitin natin? Para maiwasan ang pagkakamali, ano ang gagamitin natin? Gagamit tayo ng tinatawag na plain impression. Okay, iisay-isay na. Simulan natin sa right thumb right thumb. Uy, bakit magkaiba? Nasaan to? Nakita niya dito sa right index. Ay, right index, hindi yan ha. Papalitan niya na ngayon Right thumb. Okay? Eto. Oh, uh, bakit iba to? Iba oh. Teka, nasan to? Nasaan ka? Hinahanap niyo. Ito, magkaiba. Pagtingin niya rito, Uy, ito ah. Ito ay right tab. Eh ayun, left middle. Ano ginamit mo para may tama mo? Plain impression. Kuha po. Nakasusunod. So, yun pala ang purpose ng plain impression. Okay? So, next. Maliwanag ba tayo dito? Maliwanag ba? Naintindihan pa lalo? Hello? Naintindihan po? Okay, next. Sir, may tanong kami. O, ano na naman ang tanong nyo? Sir, eh... Yung fingerprint classification card na po ba yan? Para saan yan? E di syempre, kukunan mo ng fingerprint yung subject. Okay? Para kunan natin ng fingerprint yung subject. Okay? Sir, ba yung ginagamit sa ano? Sa crime scene? Hindi. Okay? Hindi natin ginagamit sa crime scene yan. Ang, ang purpose ng fingerprint classification card kumuha tayo ng fingerprint doon sa subject. Pag nahuli. Kaya diba, pag nahuli, anong ginagawa? Booking. At kukunin na kagad ng fingerprint. Okay? Ano ang size ng fingerprint card? 8 inches by 8 inches. Okay? Huwag niyong kakalimutan yung fingerprint card na yan. Okay? Huwag na huwag niyong kakalimutan, ha? So, next. Sumunod. Ayan. Ano ang pinaka-basic rules sa pagkuha ng fingerprint? Dapat daw, yung subject, sabihin mo sa kanya, o tayo ka ng tuwid at nakaharap ka sa slab. Ink slab. Ayan. Ink slab. Ayan. First rule at ang kamay niya ay dapat tuyo, completely dry. Okay? So, tanong natin, balikan natin ito, gawa natin ng senaryo to, yung rule number one. Sir, di ba sabi mo, nakatayo ng tuwid at saka relax? Oo. Eh sir, paano po kung lumpo po yung kukunan ko ng ano, fingerprint? Matatayuin ko ba? Hindi. Common sense na yon. Lumpo eh. Okay? So, number two. Sabi mo, sir, kailangan daw tuyo. Okay. Ang tanong, sir, eh, paano po yung subject ko? Eh, water pollution yung kamay. Laging basa. Ah, ganun ba? Get an alcohol. Okay, may alcohol na patayuin. Sir, mamasama masama sa uli. Alcohol patayuin uli. Okay na. I e, sir, iba pa na po ang uh, pagkuha ko na po ng ano, fingerprint. O oh, kapag thumb toward the body. Kapag index, middle, ring and little away from the body. Sumunod pa. Sir, eh papano po, number 5 na tayo ha, papano po sir, e eh, polydactyl po yung kukunang ko, polydactylism. Ayan, polydactylism po yung kukunang ko. eh ang nangyari po, eh ang index niya, dalawa. Ayan, dalawa. Yan, dalawa. Tapos, same size. Okay. Kung ang kanyang, ano, kung ang kanyang thumb ay same size, anong kukuni natin? Yung nasa loob o yung nasa labas? Ganito yung tsura to, lo. Yan, daliri niya. Ano kukunan natin? Yung nasa loob o nasa labas? Pag same size. Ang kailangan nyo, get the inner one. Okay, get the inner one. Number six. Eh, sir, same scenario, polydactylism po. Eh, eh, yung isa ko kasi malaki. Tapos, isa maliit. Ganyan po yung daliri ko. Tapos, ito yung mga daliri ko na zero. Si Yan. Meron parang anak ba? Parang baby na kasabit sa daliri ko. Ah! Kapag ganyan, get the bigger one. Okay? Kuha natin yung mga rules guys. Guys, kuha ba natin mga rules? Opo. Okay, copy tayo dyan, ha? Okay, so next. ah uh, fingerprint classification formula. Okay, papasukin na natin yan. Mag-aano tayo dyan. Kaya mamaya, mag-ano kayo ng mga ano nyo, papel nyo, extra papel, kailangan sumagot tayo dito. Kailangan perfect nyo. Kasi magtatanong ng examiner tungkol yan. Kaso, naka-paragraph form. Sasabi, ang tanong ng examiner, um, finger 1 to finger 3 is well While finger 4 up to 7 is a loop. Then finger 8 and finger 9 is an arc. And finger number 10 is amputated. Then, what will be the primary classification? O, oh, yan. Ganyan yung mga tanong na ng examiner ngayon. Okay? So, pasukin natin yan. Una, classification. Paano daw ilalagay sa cabinet? Okay? Pag classification, na-classify mo na. Eh, paano natin ilalagay sa cabinet yan? Ang sabi, when we are classifying the fingerprint patterns, it should be primary denominator. Okay? Primary denominator. Tanong. 1 over 2. Ah, 1 over 1. Ano ang sunod sa 1 over 1 with regard sa fingerprint classification? Ano kasunod ng 1 over 1? Uy, ano sa anong sunod? Sa 1 over 1. Nakapatay tayo dito. Nako, wala na. Pagbasa talaga pag mat, nakukurap tayo eh. Ang kasunod nyan ay 2 over 1. 3 over 1. Sir, eh, bakit sa mat, ganun, ganito, 1 over 1, 1 over 2, eh, mat yun. Eh, dito, fingerprint classification tayo eh. Okay. Ah, sa manad, Sir, ano po sunod sa 8 over 12? Ano sunod sa 8 over 12? Nine over 12. Ayun, very good. 9 over 12. Anong kasunod sa 32 over 32? Uh, over okay, very good. The answer is none. Dahil yan na ang pinakahuling numero sa primary classification. Okay? Sa maliwanag na pala ay dito. Okay? Check na. How about the classification formula? Okay? Classification formula. So, sa classification formula, ganito ang itsura niyan. Okay? Kailangan alam natin ang pagkakasunod-sunod. Yung K refers to key. Yung M, major. Yung P, primary. Yung S, secondary. Pag SS, yan. Pag SS, sub, secondary. Kapag F, final. Okay? So, sir, eh, ang hirap naman po kasi tandaan yan, MPS, Tapos, SSF, ang hirap tandaan yan. ah uh, gawa na lang natin ng palatandaan. K. K. Napa. Ah. Kinapa mo. Pa sa suso at puki. Yan. Oh, hindi ka, hindi ka na makaka, hindi ka na makakalusot na mali ka pa dyan, no? Oh. K, kinapa, mo, pa, S, sa, S, S, suso, at puki. O, oh, kuha na natin yan. Hoy, makakalimutan nyo ba, ba yan? Oh, hindi naman na sigurado. Okay, uh, hindi nyo na makakalimutan. Yan, imposible pa. Yan. So, ngayon, magtatanong ako dito. Ah, uh, extreme right. Ah, uh, uh, what classification located on the extreme right? Pag sinabi extreme right, dulong kanan. O, oh, ano yung pinakadulong kanan dito? Okay. Poke. Poke. Ayun, yung final. Okay, extreme left. Key. Okay. E eh, kung tanong sa inyo, the right side of the primary classification. Ayun, secondary. The left side of the major ki okay. okay, the left side of subsecondary. Ha? Primary. Primary. Subsecondary nga eh, yung left side niya eh. Secondary. Secondary. Ganun ang mga tanong na examiner ngayon. Okay, kasi nung time na gumawa siya ng mga ano, nakasama ko siya eh. 'Yung mga ginagawa niyang Q&A binabasa ko. Sabi ko ah, ayos 'to ah. O kahit paano may knowledge tayo magtanong 'yon. Kasi 'yung 'yung exam nakasama kasama ko din kahit paano. 'Yung bago. Okay? Sa so next, how about checking? 'Tong checking ang pinag-uusapan, eh syempre given na 'yan. Ano 'yung checking? Kailangan siguraduhin mo na ang mga bakas ng daliri ay nasa tamang lalagyan. Okay? So, sir, kung na-check na po namin, or paano namin gagawin yung checking, sir? Ano yung pagbabasihan namin para masabi namin na ito nga tama yung kanyang pinaglalagyan? Anong gagamitin natin? it served as reference or guide ano yun dalawa lang naman paki rolled impression or plain impression ayun Ay, the answer we use plain impression okay so ngayon sir yung blocking out Okay. Pag blocking out ang pinag-uusapan, eh syempre, nilalagyan mo ng mga simbolo ng mga pattern sa ilalim. Okay. Ayun o. Under each pattern. Ang tanong, ano yung mga simbolo na pwede mong ilagay doon sa ano? Sa blocking out. Ano mga simbolo? Oh, dapat sabi mo sa inyo, dapat sunod-sunod. Ano yung sunod-sunod nun? K, M, -K Ay, patay. DB, ano yung classification formula yun? Yung blocking out. Plain arc. Tented. Radial. Ulnar. Sunod. Plain world, Central. Double. Accidental. Yan ang inilalagay sa mga iba't ibang fingerprint pattern. Dahil i-classify natin yon. Okay, sample. Ayan. O, oh, may pattern na kailangan. Bawal magkamali, ah. Ayan. Ah oh, simbolo na ito. Left delta to right delta. Ayan. Left delta to right delta. Ginuitan. O. Oh, sagot. W. Ayun. W. Tingnan nga natin. Ay. Ba yan? Nawala. Ito. Ako na yung sasagot. W. Ayan. Ito. Left delta, right delta. Shhh. Huh? Send trial Ano double? Wala nga tinamaan ni. Eh. Uh, next. Left delta, right delta. <coughs> ah? E X? X ba? Ah, di. Okay. Okay. Ah, uh, delta. Tapos, delta. Loop loop tented arc o oh, tsaka may loop pa oh. Yan, ano yan? X. X. Left delta, ah, left delta, ah, delta tsaka core. Ayun. Ayun. Ariyan, no? Oh. Rayal kasi toward to the sun yan radial bone o radius bone. E di, ano ang ano niyan? Ang tracing, pag ganyan o pag ganon? Letter A o letter B? B sir. Ayun. Very good. Yan. Ayan yung radial. Okay. Kapag ganito na sa classification card, hindi na nilalagay ang R at saka U. Ang nilalagay is slanting. Okay. Ito. Simbolo. A. Ito. Simbolo. T. Very good. Ito. Hoy. Left hand na yan o. Left hand Ah. Rijal. Very good. Ito. Ulnar. Very good. Eto. Ano slant? Rachel. Patay tayo sa Rachel nyo. Lepan nga eh. Lepan. Ulnar pa din. May nalilito ba dito? May nalilito sa Rachel Ulnar? Umami na. Huwag na kayong magloko. Tayo-tayo lang naman nandito eh. O, oh, ibig sabihin yan, mayroon pang ano, nalilito dyan. O, oh, sige. O, oh, basta ganyan yung ano, ha? Ah. Ganyan yung mag pag blocking out, ha? Ah. Kuha na natin yung blocking out, ha? Ah. Kuha natin yung blocking out. Hoy. Okay. O, oh, sige. Ngayon, maggawa ko na ano, na quiz nyo. Ganito, quiz. Sasagutin nyo ako, ha? Ah. Makinig, ha? Ah. Makikinig lang kay sa akin, ha? Ay, kinig. Siyempre, pag nasa taas ka agad yan, right hand ka agad yan. Right hand, left hand. Gets natin? Gets natin? Gets nyo? Yes, sir. Okay. O, para hindi kayo magkamali dyan, gawa ko ng daliri, ah. O, matabang daliri. Yan. Left hand dyan, ah. Left hand, ah. Okay, left hand dyan, ah. Ah, right hand pala yan, right hand. Yan, right hand. Pag pag ganyan, radial. Okay? Luha pa ako na isang daliri. Yan. Left hand. Eto, pag ganyan, radial. Okay? Pag little finger, Ayan, little finger, ulnar. Little finger, ulnar. Okay? So next, Ito na ngayon. Right hand. Right hand. Radial. Right hand. Ulnar. Right hand. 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 Ayun. Right hand. Right hand. Right hand nga. Makinig muna kayo. Right hand nga, oh. Right hand. Right hand. Bayan. Right hand. Right hand Pinag-uusapan natin, ha.

Lepan nga eh. Kulit niyo, eh, puro lepan lang ah Lepan only lang ah O, lepan. Ulnar. Lepan. Ayan, left hand. Bayjan. Ayan, left O, wala na. Tapos na. Di ba? Na na, nakikita niyo yung mga pinagagawa niyo sa buhay niyo? O, ayan, ha, Rachel, ah O, ayan. Left hand lang ha. Yan. Left hand. Ulnar. Left hand. Okay. Very good. O, nakukuha na natin ha. O, ngayon. Uh, right hand. Radial. Left hand. Eh, hey, left hand. Left hand, yan. Left hand. Yan. Left hand. Yan. Right hand. Yan. Right hand. Ayun. O, maliwanag na. Okay. Bawal magkamali dito, ha. Okay. Okay eto right hand and left hand. O, oh, yan. Pak, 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 pak. Ganun. Yun, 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 yun. O, oh, ito. Right hand na. Binalik na natin sa ano? Sa normal. O, ito. Radial. Radial. Ito? Pull na. Ito? Pull na. Okay, ito? Radial. Okay. Okay. Left hand. Okay. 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 O, okay. okay. oh, perfect niya na pala eh. Malalakas naman pala kayo eh. O. Oh. Uh, so, ibig sabihin, ganyan lang ginagawa sa blocking out. Okay. Lalagyan na natin ng mga simbolo. Okay. Tulad ng ginawa natin kanina, yung may mga patterns na simbolo lang nilalagay natin. Okay? O, ito. O, sige so nga, tingnan natin kung natatandaan yung pinagagawa natin sa buhay. Kayo sasagot na ito. Ha? O, wala na. Ayun, W. I-apply nyo yung natutunan nyo. Ah? C Okay D Okay X Okay Slant, sir. Papunta sa radial. Paano yun? Pakanan pa kaliwa? Kaliwa ang baba, sir. Pa, hindi, pa ganun eh. Pa ganun ako eh. Pa ganun ako. Um? Pa kanan. Okay, eto. A. Okay. Eto. T. T. Eto. Pakaliwa, sir. Pakaliwa. Pag ganon. Uh, sir. Okay. Eto. Pakanan, sir. Pakanan. Ayan. Eto. Pakanan din, sir. Pakanan. Eto. Ano to? Anong pattern ito? Radial, sir. Radial. Eto. Olnar, Ito? Olnar. Ito? Radial. O, ramdam ko na yung top notch dito. Yan ang gusto ko sa mga, ano, mga chupapi. Yan. Talaga natututo. Yan. So, dito, guys. Ang usapan naman natin dito. Dahil kilala nyo naman na yung mga, ano, mga kamay. Diba? paki ko nga sa inyo yung mga kamay. aw oh. Teka lang, hanap tayo dito may kamay dito. Yan. So, ito yung kamay. No? Kamay. So, eto, Anong pangalan nito? Right thumb. Right thumb. Index. Ah, oh, wala na. Naligaw na. Hindi ko na alam kung tagasan yun. Eto, sabi, sabi natin, right thumb. Eto? Right index. Right index. Right middle. Right middle right ring right little right little left thumb left thumb left index left index left middle left middle left ring left ring left little, left little Ano di mga gusto ko oh, pang ilang finger ito Ang number nito. Finger 1, finger 2, finger 3, finger 4, finger 5, finger 6, finger 7, finger 8, finger 9, and finger 10. Okay? Finger number 6, ano pangalan niya? Left thumb. Okay, very good ah. Alam nyo na, kilala nyo na siya. Finger number one. Right thumb Okay. Eh kung bibigyan ko yun ng senaryo. Number one question. Three blocks after finger number five. Yan. Anong gagawin natin dito pag ganyan? Anong pupuntahan muna natin? Ayun, finger number 5. Pak. Ito yung finger number 5. Tapos, tatlong hakbang. 1, 2, 3. Ayun. Ang sagot pala dito, left middle. Okay? sa so next. Palitan natin ito. Yan na, palitan natin. Oh, pwede ako magbura, no? Burahin ko lang yung an uh, natin, ha? Para di na magsulat. Yan. Yeah. Four blocks after finger number one. Oh, sino dyan? Oh, Wag na si Christian kanina pa yung iba naman si Dana Baby. Dana Baby. Nandiyan ba? Opo. Yan, ano sagot natin? Ano? 'Di ba sabi natin, unahin natin anong daliri? Oh, finger 1. Oh, 'di ba finger 1 ito, 'di ba? Tama ba 'to, finger 1 'to? Opo. Okay. Ano gagawin mo? Ha? Four blocks. Four blocks. Oh. Ayun. Finger one, one, two, three, four. Ay, right little. Okay? Oh, sino pa yung, ano dyan, voluntaryo dyan? Para matuto lahat, hindi pwedeng walang natututo. Kasi tatanungin sa inyo ng examiner to. Hindi na biro yung exam nyo. Big four na sila, magiging big pipe na. Ah, uh, samahan ah, atas, sumunod na uh, scenario. Ah, uh, five blocks after finger number four. Uh, ano sagot natin dito? The little finger tingnan nga natin left little finger five blocks left ring oh bilangin natin ha, ah. finger number four ha, ah. one two three four five blocks one two three four five left little left little band left ring ah na nakakasunod ba Sino pa yung nalilito? May nalilito ka ba dyan? Umami na! Yan, umami na. Baka umami, nahihiya ka yan. Mas maganda. Alam nyo ba mas magandang ano? Kahit na hindi alam, hindi nyo alam. Kung halimbawa, hindi nyo alam. Mas magandang magpakatotoo. Okay? Kasi, pag dumating ang board na yan, hinyo na naman kami. Eh, kasi di ko na itanong eh. O yan, kailangan tanongin nyo na. Kung di naintindihan, wala nang problema. Magkakatropa naman tayo dito eh. Okay? Ayan. So next. Okay na tayo dito ha? Okay na. Okay. Kung after yan ang pinag-uusapan. Eh kung ang pinag-uusapan natin, number two, is black before. Uy, before. Before finger number. Okay, sige nga. Uh, four blocks before finger number nine. Uh, ano pupunta natin? Anong una pupunta natin? Number finger number nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. O, oh, eto, pink. Lepring. O. Oh. Ano? Paba, pabalik o palayo? Pabalik. pabalik. Ilan pabalik? Apat. One, two, three, four. Rayun, right little finger. Okay. Nakasusunod ba? So, next. Sumunod. Sumunod. Ah. Uh, three blocks. Before finger number 10. Anong una natin pupuntahan? Number 10. 10. Yun, 10. Ilang hakbang? 1 2 3. Ayun, left, left, left index. O, oh, ba? Diba? Ganyan lang kadali, ba? Diba? oh Hindi na kayo may hirapan dyan. Okay? So, maliwanag na tayo dito sa mga daliri, ha? Okay. Ngayon, ipakilala ko pa sa inyo, sino ba yung mga daliri nyo na yan? So, alam na natin yung mga pangalan nila, mga number. Ngayon, yung grupo. Okay? Si finger number 1, tatandaan natin, ha? Si finger number 1, kung okay na, no? finger 1, 2, 3, 4, 5 six, seven, eight, nine, and 10. Okay, oh, ito pa. Young finger number 1 and finger number 2, we call it pair 1. Okay? So, finger number 2, a ah, finger number ano, tag dito. Finger number 3 and finger number 4, we call it pair 2. Sir, yung value, mamaya na yung value nyan, isa-isa lang muna. Finger number 5, finger number 6, we call it pair 3. Finger number 7 and finger number 8, we call it pair 4. Finger number 9 and finger number 10, we call it pair 5. Okay? Sa so, halimbawa, tinanong sa inyo, Ah, uh, finger number 7. Ano ang pair niya? Finger number 7 saan siyang nakaparehas? Pair number 4. Finger number 3 saan siya kaparehas? Finger number 3, pair number 2. Very good. Eh sir, ano may value-value na 'yan? Ito kasi ginagamit 'yan sa primary classification. 'yung value value niyan. Okay, in relation to primary classification. Lahat sila whirl. Okay, whirl. All of them consisting a whirl. So, 'yung pair 1, value niyan 16. Sir 16 lahat sila hindi. 16 ang ano, ang right thumb 16 din ang right index. Pair number 2, 8 ang value. 8 ang middle, 8 din ang ring finger. Pair number 3, 4 ang little finger, 4 din ang left thumb. Pair number 4, 2 ang left index and 2 din ang left Middle Sumunod Pair 5 Ah uh, Finger number 9 Or si left ring Ay 1 ang bilang 1 din ang value Ni left little finger Nakasusunod ba yung value natin? Ay nakasusunod ba? Kung Kung Magkakaroon ng value Kung Kung World ginagawa natin yan para sa primary classification. Okay? So, next. Tignan natin. Ayan. Saan na tayo dito? Ayan. Lagay natin dito. Practice muna tayo. Bago natin pasukin yung ano yun. Yung tinatawag natin na ano? Na primary classification. Para dito yung mga moti dyan. Um, no kaya maganda? pear tree value? Four. Ano yung patanong ba yan? Sagot. Sagot. Four. Okay. Uh, finger number six. Ano pangalan? Finger number six. Ano pangalan? Pangalan ay... Ha? Huh? Yeah. Left. Tam. O, oh, di ba? Nagkakagulo na kayo dyan, di ba? Okay. Pair 6, ah, ano, yung finger number 6, anong pair siya? Pair 3. Pair 3. Okay. Si left Little, anong pair? 5. Pang ilang finger? Ten. Very good. Eh, anong value ng left little? One. O, oh, di ba Isipin nyo, ganyan lang yung mga tanongan, ba diba? Pero tinanong ni examiner yan, o, oh, kayo lang nakakaalam yan. Eh, yung iba. O, oh. doon lang, si diyan sila na discuss. Kasi, eh. ano, way back nung, ano, nung 2018 and 2019, nagtanong si examiner dyan, di ba? Ang dami kayang nangamote diyan pero yung mga naturuan ko, swabe-swabe, basic yan tol. Okay? Sumunod. So, Ito naman ngayon. Ah, uh, two blocks. After left arm. Sipin mo. <laughs> May bago na naman na invento ng tanong. Oh. Two blocks after left thumb. Left. Lef. Ayun, left middle, di ba? Left thumb, kasunod, left index. Uy, yan, isa ka na. Sumobre yata na sulatan ko dito. Dito tayo. Left thumb, left index, then left middle. Ayun. Galing ah. Okay, next. Six blocks before left middle. Right. Left middle. Right. Right. Huh? Oh, la na nagkagulo na. Iniba ko lang pangalan eh. Nasanay kasi kayo sa mga pinggir-pinggir eh. Oh, di ba? Finger 1, finger 2, finger 3, finger 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laging tatandaan niyo lang, guys. Kung kayo nalilito, sulat kayo doon sa ano, sa boardroom. Doon sa Q&A niyo, sulatan niyo para hindi kayo malilito. Okay? So, nandiyan na. So, sabi, left middle. Eh, kilala na naman si left middle, di ba? Ito, sa number 8 yun, left middle. 6 block before. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun. Ito siya. Ano siya? Right index. Okay. Nakasusunod ba? Yes, sir. Okay. So, anyway, guys. No? Yan, kailan ha?